Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Takla. Taong 1966, Bakong, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan ang pamilya ni Takla sa Bakong. Dahil sa mga usap-usapan sa kanilang lugar noon, kaya na may labis ang kanilang pag-iingat, wag lamang mabiktima ng nilalang na gumagala tuwing gabi. Merong nakapagsabing aswang ito, subalit mariin yung pinabulaanan ng mga biktima. Ayon sa mga saksing nakakita, napakalayo ng wangis ng nilalang na yon sa mga aswang. Paglalarawan nila, meron yung mga galamay na halos maihahalin tulad mo sa mga galamay ng alimango. Mahaba din ang braso nito at kapag gumagala yun tuwing gabi, basang-basa ang buong katawan nito ng kung anong likido. Hindi rin namumula ang mga mata ng nilalang na yon, bagkus ay kulay puti ito. Dagdag pa ng mga saksi, hindi biro ang tulis ng pangil ng nilalang na yon sa kadahilanang kaya nitong tumagos sa mga laman at buto ng isang ordinaryong tao. Dahil sa mga inilarawan nitong anyo na gumagala sa kanilang baryo, kaya na may ang karamihan sa mga manggagamot naniniwalang hindi talaga yun isang aswang. Maaaring kauri lamang ito, gawa ng kumakain din yon ng tao. Hanggat hindi pa napapatid ang takot sa kanilang lugar, kaya na may todo-todong pag-iingat ang ginawa nila Takla. Kapag sumasapit na noon ang 4:00 ng hapon, sarado na ang kanilang bahay na parabang lahat sila ay naghahanda sa pagsapit ng dilim. Kapag pumatak na noon ang 6:00 ng gabi, isang gasera na lamang ang nakasindi sa loob ng bahay nila. Yung entradang pinto ng kanilang tahanan, merong 3 walis tingting na nakatayo. Naniniwala kasi noon ang pamilya ni Takla na sa pamamagitan ng ganoong walis na itataboy ang mga masasamang nilalang na gumagala malapit sa kanilang tahanan. Bagaman wala silang kaalaman pagdating sa mga lihim na karunungan, mariin naman silang naniniwala sa mga nilalang na hindi nakikita at sa mga buhay na salita. Kahit alam ni Takla ang lakas at bisa ng mga ito, minabuti niyang iwasan ang mga ganoong bagay dahil naniniwala siya na lahat ng kapangyarihan ay merong kapalit, mabuti man o masama. Para sa kanya, mas mainam na panghawakan ng salita ng Ama, gawa ng wala nang mas hihigit pa sa kapangyarihang yon. Sa paglipas ng mga araw na patuloy na binabalot ng takot ang kanilang baryo, labis ang pag-iingat nila sa kanilang anak na nasa 3 taong gulang. Bali-balita kasi ng mga kapitbahay nila, mahilig kumain ng bata ang nilalang na yon. Dahil sa ganoong usapan, kaya na may habang maaga pa, nagpakonsulta na itong si Takla sa manggagamot. Binigyan naman sila nito ng pangontra, kaya naman kahit papaano napanatag na siya. Isang gabi, habang kumakain sila ng hapunan, bahagya naman silang natigilan nang makarinig sila ng isang malakas na pagsigaw sa labas ng kanilang bahay. Matapos nilang marinig ang sigaw na yon, agad naman niyang ipinasa sa kanyang asawa ang anak nila, sabay dungaw sa siwang ng kanilang dingding. Pagsilay ni Takla sa labas ng kanilang tahanan, sa hindi inaasahang pagkakataon, doon niya nasipat ang nilalang na sinasabi ng karamihan. Tinambangan nito ang kalabaw ng isang magsasaka kung saan nagawa niya yung mapaslang. Ang magsasaka namang gumagabay sa kalabaw ay kasalukuyang nadagana ng katawan ng kanyang alaga na siyang naging sanhi ng pagsigaw nito ng malakas. Makalipas lamang ang ilang minuto, paisa-isa namang nagsilabasa ng kanyang mga kapitbahay na merong daladalang mga gasera. Nang mapansin naman yon ng nilalang, agad naman itong tumakbo papalayo
tangan-tangan ang katawan ng magsasaka. Yung kalabaw iniwan nito dahil wala naman yun doong mapapakinabangan. Bago pa man dumating ang mga kapitbahay ni Takla, nakalayo na ang nilalang na yon. Hindi naman niya maatimang magtago at magsawalang imik, kaya kahit binabalot na siya ng takot sa katawan, naglakas loob siyang lumabas para magbigay ng tulong. Mahal, hanggat hindi ako kumakatok, huwag mong bubuksan ang pinto. 3 katok lang ang gagawin ko. Matapos ito, babanggitin ko ang aking pangalan. Maliwanag ba? Wika ni Takla sa kanyang asawa. Nang marinig yon ng kanyang mag-ina, tumangulang naman ito habang nananatiling walang imik. Paglabas niya ng pinto, agad naman yung isinara ng kanyang asawa. Sa paglapit niya sa kanyang mga kapitbahay na nagtitipon-tipon, agad naman niyang inilahad ang tungkol sa kanyang mga nasilayan. Tinuro niya ang daang tinahak ng nilalang na siya namang dali-dali nilang sinundan. Hindi na nag-alangan pang sumunod sa kanya ang mga kapitbahay niyang yon, lalo pat ang tahanan lamang nila ang malapit sa pinangyarihan ng insidente. Habang binabagtas nila ang daan, doon niya inilahad ang tunay na wangis ng nilalang. Sinang-ayunan niya ang paglalarawan ng mga dating saksi dahil yun naman talaga ang kanyang nakita. Dagdag pa ni Takla na napakabangis ng nilalang na yon sa kadahilanang nagagawa nitong makapambiktima kahit hindi pa gaanong kalaliman ng gabi. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nadapo na nga sila sa masukal na parte ng baryo. Napakataas ng mga talahib na naroon, kaya na may hindi biro ang ginagawa nilang pagmamasid sa paligid. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagpasok sa mga talahib, lahat sila hindi umiimik. Nag-umpisa na ding mamatay ang mga gaserang hawak nila dahil sa mga malalakas na simoy ng hangin. Maya-maya pa, tuluyan na ngang naglaho ang liwanag na nagbibigay gabay sa kanila sa ilalim ng gabi. Nag-umpisa na ding makaramdam ng kakaiba ang kanyang mga kasama, indikasyon na hindi na malayo ang panganib sa kinaroroonan nila. Kahit nais na niyang umalis sa lugar na yon, napipilitan pa rin siyang manatili dahil ang iniisip niya ay ang mga sasabihin nito kinabukasan. Ayaw naman niyang mabansagang duwag, kaya kahit labag na sa kanyang kalooban, pilit niya pa rin ginagawa. Sa pagdating nila sa gitnang bahagi ng kakahuyang binabalot ng mga talahib, bahagya naman silang natigilan nang makarinig sila ng mga pag-atungal sa buong paligid. Sa isang iglap, bigla namang nandilim ang kanyang paningin dahil hindi na niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Nang maramdaman niyang may kumakaripas ng takbo sa unahang bahagi ng kanilang kinaroroonan, dali-dali naman siyang tumakbo papalayo. Sumunod na din ang kanyang mga kasama sa kanya sa takot na mabiktima din ng mga ito ng nilalang. Subalit bago pa man sila makalabas sa talahiban, meron na silang narinig na sumigaw ng malakas, indikasyon na nagawa yung mahuli ng nilalang. Paglapit ng isa niyang kasama sa kanya, agad naman niya yung sinigawan na tutungo sila sa bahay niya para magtago. Yun lang kasi ang pinakamalapit na tahanan na maaari nilang daanan paglabas nila ng talahiban. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang sumang-ayon sa kanya ang kanyang mga kasama. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nga niya ang bahay niya, kung saan dali-dali naman niyang sinigawa ng kanyang asawa na buksan ang pinto. Ngunit bago pa man ito mabuksan ang entradang pinto ng kanilang tahanan, nagawa na silang masukol ng nilalang. Sakto lang noon ang pagdating nila sa dingding ng bahay nila Takla, kung kaya't wala silang nagawa kundi ang sumilong sa papag. Si Takla noon, minabuting kumapit ng mahigpit sa pundasyon ng bahay nila habang patuloy na nagdarasal. Ang kanyang mga kasama naman nagsipasok sa kulungan ng mga baboy upang maikubli ang kanilang mga sarili. Sa pagtahimik ng paligid,
Tanging pag-aangil na lamang ng nilalang ang kanilang naririnig. Labis na nakakapangilabot ang angil na ginagawa nito, gawa ng pakiramdam ni Takla noong mga oras na yon, parang hinihila papalayo ng katawan niya ang kanyang kaluluwa. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, narinig naman nilang magwika ang nilalang ng, "Lahat ng hindi nakatira sa bahay na ito mamamatay. Mapalad ang isang lalaking kasama nyo, sapagkat wala akong puder para siya ay galawin sa kanyang tahanang pagmamay-ari. Kung ako sa inyong nagtatago dyan sa ilalim ng papag, mabuti sigurong lumabas na kayo. Pinapangako ko, kapag ginawa niyo ang bagay na yan, magiging madali ang kamatayan ninyo." Matapos nitong makapagwika, halos tanging pag-iyak na lamang ang naririnig ni Takla sa paligid. Maya-maya pa, paisa-isa namang hinila ng nilalang na yon ang kanyang mga kasama na siyang naging sanhi para mapaiyak siya ng sobra. Habang nakapikit siya noong mga oras na yon, patuloy niya pa ring pinakikiramdaman ng paligid, gawa ng baka mahila siya ng nilalang. Nang may sakatuparan na nito ang kanyang nais, agad naman yung umalis bitbit ang katawan ng kanyang mga kasama. Sa grupo nilang tumungo noon sa talahiban, lilima lamang silang nakaligtas, gawa ng lahat sila nagawang makarating sa kani-kanilang mga tahanan. Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway. Marami na sa mga kapamilya ng mga namatay ang naghahanap sa kanilang mga mahal sa buhay. Lahat ng mga ito ay walang patid ang pag-iyak na parabang unti-unti na nilang tinatanggap ang pagkawala ng mga mahal nila sa buhay. Subalit sumapit na lamang ang hapon, bigo pa rin silang makita ang bakas ng mga ito kahit damit man lang. Nang mapagtanto nilang wala na silang pag-asang masilayan ang mga padre de pamilya ng kanilang tahanan, minabuti na lamang nilang umuwi para magbigay ng pagluluksa sa mga mahal nila sa buhay na namayapa. Dahil sa pangyayaring yon, maraming albularyo ang nakakuha ng atensyon ukol sa nilalang. Ayon kay Takla, na meron pa nga noong grupo ng mga antingerong dumayo sa kanilang lugar para lamang mahanap at mapatay ang nasabing aswang. Subalit maging ang mga taong may tangang karunungan sa katawan, aminado ding bigong mahanap ang nilalang. Bukod kasi sa may kakayahang paglahuin ng nilalang na yon ng kanyang presensya, hindi rin maipagkakaila ng mga ito na meron itong abilidad na mag-anyong tao. Makalipas lamang ang ilang araw na paghahanap ng mga antingero, napilitan na yung maghanap ng bahay na matutuluyan pansamantala. Dahil si Takla ang unang nakakita sa nilalang na yon bago matapos ang insidente, kung kaya't nagpasya ang mga antingero na doon sa tahanan niya manatili. Hindi naman siya nakatanggi, lalo pat karamihan sa kanyang mga kakilala, labis din ang pag-aasam na maparusahan ang mga nilalang na gumagambala sa kanila. Sa loob ng 2 araw, napag-usapan nilang dalawa ang tungkol sa nilalang na yon at kung saan ito nagmula. Ayon sa mga antingerong kausap niya, may dugong engkanto ang nilalang na yon, kaya na may nagagawa nitong makapagpalit ng wangis na unang beses pa lamang makita ng mga ordinaryong tao. Tubong kapis din ang nilalang na yon, sa kadahilanang naniniwala ang mga antingero na doon nagmumula ang isang lagusang dinaraanan ng mga taong may dugo ng engkanto. Dagdag pa ng mga ito na dahil sa pinagsamang aral ng kaliwa at dugo ng gabunan, kaya naging imposible para sa nilalang na yon na mataglayang ganoong anyo. Tinatawag naming baluko ng demonyong yan. Lahat ng baryong madaanan niya, paniguradong may masamang kahahantungan. Yung unang ang baryo na dinaanan nito bago siya dito napunta sa inyo, halos humigit 20 katao ang nawala. Karamihan sa kanila nasa edad 40 na. Ang dahilan ng pagkamatay, pilit hinanap ang balukon sa lalim ng gabi. Upang matalo ang ganoong nilalang, simple lang ang paraan. Hanggat hindi pa sumasapit ang dilim,
Hanapin mo ang pinagtataguan nito at hatawin mo lamang yon ng latigong gawa sa buntot ng pagi ng 9 na beses. Matapos mo yung gawin, tigalpuhin mo ito at iwan mo yon sa kanyang kubo kalakip ang 9 na batong may bahid ng dugo ng aso. Wika ng antingerong nagbabahagi sa kanila ng istorya. Dagdag pa nito na kahit madali lang pakinggan ang proseso ng pagpatay ng balukon, napakahirap nitong gawin. Halos 2% lamang kasi ang tsansa mong mahanap ito, gawa ng araw-araw yung naglalagas upang magpalit ng anyo. Naniniwala din ng mga antingerong yon na may kakayahan ng balukon na sulsula ng mga taong naghahanap sa kanya para makipagpatayan sa mga kasama nito. Kapag hinarap mo ang nilalang na hindi buo ang iyong loob, ang tanging magiging resulta lamang nito ay ang pakikipagpatayan mo sa iyong mga kasama. Ayon pa sa mga antingero, bibihira lamang magawi ang mga balukon sa mundo ng mga tao, gawa ng mas ninanais ng mga ito na manirahan sa mundo ng mga engkanto. Pabor kasi para sa kanila ang kumain ng laman ng engkanto, gawa ng mas higit na masustansya ang laman nito kumpara sa karne ng mga tao. Sa paglipas pa ng mga araw, gabi-gabi ang ginagawang paglilibot ng mga antingero. Si Takla naman noon, halos gabi-gabi na lamang puyat dahil sa kakabantay ng pinto. Ayaw naman niyang pabantayin doon ang kanyang asawa, lalo pat yon ay babae. Pagpatak ng gabi ng Biyernes, habang naghahanda ang mga antingero sa kanilang gagawing paglilibot sa baryo, nakaamoy sila sa hangin ng isang napakasangsang na amoy. Unang beses nila yung maamoy, magmula noong nadapo sila sa lugar ni Takla, kaya na may inaasahan nilang aswang yon o hindi naman kaya'y ang balukon na kanilang hinahanap. Dahil sa pangyayari, dali-dali naman silang nagsilabas ng bahay at kasabay nito ang pagsilay nila sa balukon na nakatitig sa pintuan ng tahanan ni Takla. Nanlilisik ang mga mata nito at panayang pagbuka ng pangil na parabang nag-uudyok ito sa mga antingerong kanyang nasilayan. Pagsilay naman ng grupo ng mga antingerong naroon sa bahay nila Takla, dali-dali naman itong kinuha ang kanilang mga armas at mabilisang sinugod ang nilalang. Matapos ang mga pangyayaring yon, mabilisang tumakbo naman ang balukon patungo sa masukal na parte ng kakahuyan. Habang papalabas naman ng bakuran ang antingero, tinawag siya ng isa sa mga ito na nagsasabing siya ay sumama upang hindi makatakas sa kamay nila ang nilalang. May kutob kasi ang antingerong yon. Isa sa mga pakay ng balukon ay itong si Takla, gawa ng siya ang naging saksi noong gabing patayin nito ang iilan sa mga kapitbahay niyang nagmamagandang loob na tumulong sa magsasaka. Dahil sa naging abiso sa kanya ng antingero, kung kaya't wala naman siyang nagawa kundi ang sumama. Kagaya ng dati, ibinili niya sa kanyang asawa kung ano ang gagawin nito sa pag-alis nila. Makalipas lamang ang ilang minuto, muli na naman silang nadapo sa masukal na parte ng kakahuyan. Si Takla noon, medyo nanginginig na ang buong katawan dahil pakiramdam niya, mauulit na naman ang pangyayaring minsan niyang nasaksihan. Huwag kang mabahala, Takla. Hindi ka namin pababayaan. Ang gawin mo, sundin ang lahat ng aming sasabihin. Kapag pinatakbo ka namin, huwag kang mag-alangang tumakbo. Palagi mong tatandaan, buhay at kamatayan ang ating pinaglalaban ngayon dito. Wika ng antingero. Matapos naman itong makapagsalita, doon na nga nila tinahak ang patag na lugar kung saan merong mga nagsisitaasang talahib. Kagaya noong nakaraan, paisa-isa ding napundi ang ilaw ng kanilang gasera hanggang sa dumating ang puntong nadapo na sila sa pinakagitnang bahagi ng lugar. Segundo lang noon ang pagitan nang makarinig sila ng pag-alulong ng kung anong nilalang sa paligid
at pagrinig ng mga yapak ng nilalang na mabilisang kumakaripas ng takbo papalapit sa kanila. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang pinalibutan ng mga antingero ang kinaroroonan ni Takla upang masigurong hindi ito madadagit ng nilalang papalayo. Kahit isa sa kanila noong mga oras na yon ay walang tumakbo o nakaramdam ng takot na parabang noon pa man alam na nila ang kanilang gagawin. Makalipas lamang ang ilang minuto, ramdam na nila ang paglapit ng nilalang sa kanilang kinatatayuan. Ang mga antingero naman, paisa-isa nang inilabas ang kanilang mga latigo, handang hatawin ang sinumang lumitaw sa kanilang harapan. Maya-maya pa, bigla namang lumundag sa itaas ng talahib ang balukon at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsugod sa kinaroroonan ni Takla. Nang masipat naman yon ng mga antingero, nagtulong-tulong silang batuhin yon ng tigalpo upang hindi ito tuluyang makalapit. Dahil sa lakas ng mga usal na pinakawala ng mga kasama noon ni Takla, kung kaya't napilitang lumayo ang balukon. Inaasahan na nilang nag-uumapaw na ang galit nito sa kanilang grupo, gawa ng madalas na ang ginagawang pag-alulong nito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, pinili nilang wag umalis sa kanilang kinatatayuan. Ang ginawa nila, putulin ang mga talahib na naroon para naman kahit papaano hindi na makapagtago ang balukon. Makalipas pa ang ilang minuto, muli na namang nagparamdam ang nilalang. Pero sa pagkakataong ito, mas bumilis na yon ang husto na siya namang naging sanhi upang hindi ito gaanong makita ng mga antingero. Bagaman nararamdaman nila ang nilalang na yon, aminado silang hindi nila masundan ang ginagawa nitong pagtakbo. Dahil sa ginagawa ng balukon, nagpasya ang pinakapinuno ng antingero na gumawa ng harang sa kanilang kinatatayuan gamit-gamit ang 9 na bato na merong bahid ng dugo ng aso. Napilitan na silang yon ay ilabas. Sa kadahilanang kung hindi nila ito gagawin, maaaring paisa-isa silang mamatay sa lugar na yon. Matapos nilang maikalat ang mga bato sa paligid, sakto naman noon ang pagsunggab ng balukon. Subalit bago pa man yun makalapit sa kanila, bigla yung napatigil sa ere na parabang nadakip ito ng harang na hindi nakikita. Pagsilay ng antingero sa nilalang, walang habas naman nila yung hinataw ng buntot ng pagi at kasabay nito ang pagpapalipad ng pamako ng iba pa nilang mga kasama. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang balukon kundi ang bumagsak sa lupa habang naghihingalo. Sa dami kasi ng tumamang latigo sa kanyang katawan, imposible na siyang makaligtas sa tiyak na kamatayan. Nang masipat naman ng mga antingero ang nilalang na unti-unti nang binabawian ng buhay, agad naman nila yung nilapitan at kasabay nito ang pagbuhos nila sa katawan nito ng krudo. Hindi na sila nag-aksaya pa ng oras para gawin ang bagay na yon, gawa ng naniniwala sila na merong kakayahang magpahilom ang mga balukon sa mga pinsala nitong natamo sa digmaang kanilang kinasangkutan. Matapos masiguro ng mga antingero na balot na ng krudo ang buong katawan nito, agad din naman nila yung sinilaba ng apoy sa pamamagitan ng isang piraso ng posporo. Dahil sa ginawa nila, kitang-kita naman nila Takla ang paghawak ng mahigpit ng nilalang na yun sa lupa. Walang sawa din yung sumisigaw hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na itong binawian ng buhay. Tayo na, Takla. Tapos na ang trabaho natin dito. Wika ng antingero. Kinaumagahan, hindi pa man sumasapit ang bukang liwayway, umalis na ang mga ito sa kanilang tahanan. Binilinan si Takla ng isang agimat ng antingerong tumulong sa kanila, subalit sa kasamaang palad, ninais niya yung tanggihan. Bagaman marami na siyang napagdaanan sa kanilang lugar, nananatili pa ring matatag ang kanyang paniniwala. Pero alam niyo ba,
na magmula noong namatay ang nilalang na yun sa kanila, palaging bukang bibig ito ni Takla sa kanyang mga anak hanggang sa pagtanda. Kahit anong gawin niya kasi noong mga panahong yon, sadyang hindi niya malimot-limot ang kanyang mga kapitbahay na naging pagkain ng balukon, na kilala bilang isang nilalang na nagtatanga ng dugo ng gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang tanong ko lang, bakit kaya nagpabalik-balik sa lugar nila Takla yung balukon? Kasi kung pakikinggan nyo na maigi yung kwento, parang sobrang dami niya ng kinain sa lugar nila Takla. Siguro dahil wala pa siya sa kota. Kasi sabi nung antingero, sobrang dami daw na nawalang tao dun sa unang pinanggalingan na itong balukon eh. Tsaka bakit nasa mundo siya ng mga tao, di ba? Kasi sabi rin sa kwento na mas gusto ng mga balukon na kainin yung mga engkanto kasi nga mas masustansya yung laman. Siguro baka pumapalag, no? Nahihirapan silang, masustansya. Pagpalagay na natin ng masustansya, mas masarap yung laman ng mga engkanto. Kaso ang problema, lumalaban yung mga yun. Etong mga tao, kita nyo naman, di ba? Doon sa part na nasa ilalim sila ng papag nila Takla, wala silang magawa. Ano lang sabi na itong balukon? Lumabas sila, tas bibilisan niya na lang yung pagpatay sa mga taong yun. Siguro kung sa mga engkanto niya gagawin yun, talagang lalaban sa kanya. Kaya para dito sa mga balukon, okay na din na kumain na lang ng mga tao na kahit siguro hindi ganun kasarap o kasustansya, at least hindi pumapalag. Kaysa naman sa mga engkanto, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.